Hi guys, dumating na tong order ko na hand mixer na in-order ko sa Lazada. I'm going to review this. Ito yung presyo niya, 155 pesos. Sobrang mura niya, 155 pesos plus delivery charge, almost 200 pesos lang. Yan, oh. Maganda naman, balot na balot siya. Yan, tinatanggal ko na itong lalagyan. Meron pa siyang, naka-bubble wrap pa siya, kaya alam natin na protektado yung item natin. Ayan. Tanggalin natin itong bubble wrap. Maganda yung item kasi mura. Tapos maganda rin naman ang packaging niya, oh. Pero syempre, i-test natin siya. Gagamitin natin siya sa actual na pag-mix ng baking solution natin. Kasi mamaya magbe-bake ako ng cake. Yan. Maayos naman yung kahon. Ito yung mga parts na pang-mix na ikakabit sa electric mixer. Ayan. Yung kanyang saksakan ay kailangan niya ng adapter. Mura lang naman yung adapter, nakakabili yan sa mga hardware. 7-speed. Yan. Kakabit ko tong pang-mix. Ewan ko anong tawag dyan. Yan, ito yung first type ng pang-mix. Nag-i-snap naman siya pag kinabit mo, kaya sure, naglalak siya, kaya kinabit mo, hindi siya basta-basta matatanggal pag umiikot. I-try din natin tong isa. Though, hindi ko na masyadong alam kung anong function nito, pero mas prefer kong gamitin yung isa, yung parang egg beater. Yan. Then, yan, lalagyan natin ng adapter kasi wala siyang adapter. 7-speed yung kanyang bilis, kanyang power. Sa 3 lang munang gagamitin ko. 2 or 3. Ngayon, subukan natin sa actual. Ayun, swabing-swabe. Number 3 lang yung ginagamit ko between 2 or 3. Ayos naman siya. Nakikita ko talaga na may power siya sa pag-mix. Yung solution nito ay baking soda. Yung kasamang flour, milk. Yakang-yakan niya. Mas madali kaysa mag-manual beating. And sa halaga niya na 155 pesos plus delivery charge na, which is almost 200 pesos. Sulit na sulit siya, kaya I gave the seller a 5-star rating. Salamat sa panonood ng aking channel. Thank you.